Mapagpalang araw sa iyo, Boss Alex, at sa lahat ng inyong tagapakinig. Ako po ulit si Janice ng Bacolad, na muling magbabahagi ng mga istoryang naaayon sa tunay na karanasan. Ang kwentong ibabahagi ko po ngayon, karanasan mismo ng aming lola na madalas niyang kinukwento sa amin dati. Noong mga bata pa lang sila Sir Alex, alam nilang may matandang mag-asawang mga bantog na aswang sa lugar nila. Itago na lang natin ang pangalan ng mga ito bilang sina Armando at Asun. Ganito po ang kanilang naging karanasan, Sir Alex. Labing apat na taong gulang pa lang ang aking lola nun. Ang bahay nila ay barong-barong lang. May silong at butas-butas ang bubong tapos ang gamit nilang ilaw ay lampara na digaas kasi wala silang kuryente nung mga panahon na yon. Isang gabi, wala ang kanilang mga magulang. Binabantayan ni Lola ang kanyang apat na maliliit na kapatid. Anong e mga panahong yon, lahat ay may sakit na tigdas. Napakahina lang ng ilaw ng lampara nila sa kwarto. Bunsod ng konti na lang ang lamang gaas nito at halos mamamatay pa kasi lumulusot ang hangin sa loob. Maya-maya pa, nang walang kung ano-ano sir, may nahulog sa bubong nila at mula roon ay lumusot ito diretsyo pababa. Tapos, lumagapak sa sahig ng kanilang kwarto kung saan sila natutulog na magkakapatid. So syempre, nagulat ang aking lola nun sir Alex. Tinitigan niya ng mabuti at inalam kung ano ang bumagsak sa kanyang harapan. Ilang sandali ay bumungad sa kanyang mata ang isang napakalaking pusa na kulay itim. Nang mga sandaling yon ay hindi man lang kumura pang aking lola habang nakatitig sa nila Dahil sa isip-isip niya, hindi normal ang nasa kanyang harapan. Unang beses niya kasi noon na makakita ng ganoon kalaking pusa. Ilang sandali pa ay gumalaw at naglakad ang nilalang na ito nang dahan-dahan papalapit kay Lola. Hanggang sa napansin niya nun, hindi pala ito nag-iisa kasi mayroon pang isa, malaki rin at kulay itim na pusa. Nasa pinakatuktok ng hagdanan ng kwarto nila, nakaupo at nakaabang lang. At nang balikan ni Lola ng titig ang isang pusang dahan-dahan na naglalakad papalapit sa kanya, nanlaki ang mata niya Sir Alex at labis na nagulat kasi unti-unting nagpalit ng anyo. Sa maniwala kayo o hindi, naging matandang babae ang pusang nasa loob ng kanilang kwarto na nakalugay ang buhok tapos sabay nagsalita. Eneng, may kanin pa ba kayong natira dyan? Gutom na gutom na kasi ako. Yung lola ko naman sir habang nagsasalita ang matandang babaeng aswang, kahit sa loob-loob niya ay natatakot na talaga siya, ngunit nilakasan na lamang ang loob, ang isipan at damdamin dahil nandoon ang mga kapatid niyang puro may mga sakit at maliliit pa. Talagang hindi niya raw iiwan ang mga ito kahit na anong mangyari. Pero matalino ang lola ko Sir Alex. Naisip niya na kapag susundin niya ang sinabi ng aswang, na kapag kukuha siya ng kanin sa kusina baka pagbalik niya ay wala na ang isa sa mga kapatid. So ang sinagot ni Lola, Piyay, ikaw na lang tukuha kanon sa kaldero sa kusina. Ale, kayo na lang po ang kumuha ng kanin sa kaldero sa may kusina. Matapos sabihin yon ng Lola ko Sir Alex, walang salita-salita ay tumayo at naglakad ang babaeng aswang papunta sa hagdanan pumanaog tapos umalis ng walang paalam. Yung isa naman pong pusang nakaabang doon, nakaupo sa pinakatuktok. Sumunod sa babaeng aswang. At habang naglalakad pa palayo, unti-unti ring nagbago ang anyo hanggang sa naging lalaking matanda. Walang iba kundi ang mag-asawang bantog sa lugar nila na si Armando at Asona. Sabi ng mga nakakakilala sa mga ito Sir Alex, sila po ang mga aswang na gumagala kung saan saan na tinatawag sa mga ilonggo na nagapangayaw. Hanggang sa muli, Janice ng Bakolod. Isang mapagpalang araw Sir Alex Ako si Iboy Ibabahagi ko lang ang kwento ng aking lolo ilik noong mga panahong binata pa lang sila Payak lang ang buhay na mayroon sila Sir Alex At bata pa lang sina lolo batak na ang katawan sa trabahong mabibigat Ikahos din sa buhay kasi pagbubukid ang hanap buhay ng mga magulang niya o ng lolo ko sa tuhod Nagtatanim lamang sila ng mga root crops at kung ano-ano pang produktong bukid na binabarter naman kapag panahon ng tabo. Sa lugar na yon ay minsan na silang nagsubok na mag-alaga ng mga manok kaso na mamatay kapag nagkakaroon ng mga sisiw Sir Alex. Para bang tinatamaan ng mga sakit ng manok kaya kahit anong pagsisikap na mag-alaga nun doon ay hindi raw talaga dumarami. Sabi ni Lolo, hindi raw pwede ang manok at pato sa lugar na 'yon. Itong lolo ko na ito, Sir Alex, panahon ng kabinataan nila. Kahit malalayo ang kapitbahay sa lugar, ay dinadayo talaga siya ng mga kaibigan, lalo na kapag may kaunting salo, -salo o kaya'y may ginaganap na kaarawan. Kung minsan naman ay si lolo ang dumadayo kapag naiimbitahan. Mabait din kasi talaga ang aking lolo, Sir Alex kaya. Marami siyang kaibigan sa panahon nila. Isang araw, may nakilala siyang kabarter ng produkto sa tabo na ang pangalan ay si Rodelio. Negosyante ito na nagpupunta sa mga tabo sir Alex. Kalaunan ay naging matalik niya itong kaibigan sir kasi nababaitan siya sa aking lolo. Nagbibigay ng pagkain, mga ulam na karne at kung ano-ano pa sa aking lolo. Maaaring dala na rin yon ng pagkahabag kasi kung minsan sinasama ni Lolo yung bunso nilang kapatid na kulang sa pag-iisip. Nais daw kasi nung sumama lagi sa kanya kapag panahon ng tabo para magpabili ng candy. So si Lolo naman ay sinasama niya kung minsan at binibilhan ng nais nito sa halagang isang sintimo. Kung hindi niyo na itatanong, nang mga panahon na yon ay may mabibili pa sa halaga na yon. At yun na nga po, minsan, nang magkita-kita silang magkakaibigan sa tabo ay napagpasyahan nilang magpunta kina lolo para uminom ng tuba. Apat silang lahat at yung tatlong pirasong natirang pato ni Rodelio, hindi na niya pinabarter dahil dadalhin na lang daw kina lolo para gawing ulam at pulutan naman ang iba. Pagdating doon Sir Alex, kagad nang nagprepara ang magkakaibigan at niluto ang mga dalah. Sabik na sabik naman ang mga maliliit na kapatid ni Lolo nun, na na. Namaluto ang pagkain kasi minsan na lang silang nakakatikim ng karne ng manok at pato Sir Alex. Gaya kasi nang sabi ko kanina, hikahos din sila sa buhay tapos hindi pa pwedeng mag-alaga ng manok sa kanila. Mababa na at talaga sa mga mukha ng kabataan na sabik na sabik silang makatikim ng masarap na pagkain. At noong kumakain na sila at nagiinuman naman si na lolo, napapangiti ang matalik niyang kaibigan na si Rodelio sa mga kapatid niyang maliliit habang kumakain. Kasi sarap na sarap ang mga ito. Bawat subo, pati siya napapanguya. Kita sa mukha ng kabataan na para bang matagal na panahon na hindi sila nakakain ng masarap. Sinabi naman ng lolo ko sa kanila na kaya ganun kumain ang mga kapatid niya lalo na ang bunso ay dahil totoong minsan lang sila nakakakain ng masarap sa isang taon. Halos mapurga ng araw sa mais at gulay subalit. So ipinagpapasalamat yun ng lubos ng aking lolo sa Diyos na may likha. Dahil kahit papano ay hindi sila nagugutumang pamilya at hindi rin nagkakasakit. Birthday noon ng lolo ko at nagiinuman sila ng dalawang kaibigan niya sa bahay. Wala noon si Rodelio dahil umuwi umano sa lugar nila ang handa lang ni Lolo ko nun sir, isang maliit na pato at isang manok at yun lang po yung pinagsaluhan nila sa araw ng kanyang kaarawan. Nagsimula silang mag-inuman ng tuba ng mga alas 5 pasado na. Wala nang pambara kasi pulang pa sa hapuna nila ang kinatay na manok at pato. Pagpatak ng alas 7 pasado ng gabi Sir Alex, gulat na gulat ang tatlo dahil bigla na lang pong may nahulog na dalawang bagay sa tabi ng inuupuan ni Lolo. Napahabang upuan na kawayan at sa gitna mismo ng kanilang mesa sa labas ng bahay. Muntik pang matamaan ng tumalsik na bagay ang lampara na ginagamit nilang pang ilaw doon. So, nung inilapit nila ang ilaw dito Sir Alex, nalaman nilang mga karne pala ito ng baka na siguro. Nasa limang kilo rin ang bawat isa o mahigit pa ang bigat. Marami-rami yun, sir, kung kaya labis ang tuwa ng tatlo. Hindi nila alam kung saan galing kasi wala naman kung ano sa ibabaw tulad ng mga puno kung saan sila nakapwesto na pwedeng akyatan ng kung sino. Napasambit na lamang ang mga kasama ni Lolo Ilikno na pulog ng langit ang karning yon kasi birthday nga ng aking Lolo nung time na yon. Lumabas naman ng bahay ang mga magulang ng aking Lolo kasi Malakas talaga ang lagapak nun sa upuan Sir Alex at dinig nila sa loob ng bahay. Pagkakita nila, ang sabi ng tatay niya, huwag daw muna lutuin ang karne na yon at huwag kainin dahil baka hindi karne ng baka. Yung tatay kasi ng aking lolo, naniniwala sa mga bagay na may kaugnayan sa kababalagan, mga inkanto, lalong-lalo na ang mga aswang. Meron ding kaalaman kung paano magsumpa kung kaya. Dinala nila sa kusina ang karning iyon kumuha ng kalamansi sa puno sa likod ng bahay nila. Pagkatapos ay pinatakana, nilagyan ng asin at kung ano-ano pang ginawa sa karne upang lumutang daw ang tunay na anyo nito. Baka kasi hindi raw talaga karne ng hayop yon. Kaso hindi talaga ito nagbago Sir Alex. Ibig sabihin lamang preskong karne talaga ng baka yon at katunayan may dugu pa. Nang dahil doon ay kaagad na nilang hiniwa-hiwa ito. Pagkatapos ay niluto. Yung iba inihaw nila at ginawang pulutan. Sobrang tuwa naman ng mga kapatid ng aking lolo kasi makakakain na naman ng masarap kinabukasan. Bagaman di alam kung saan galing ang karne na iyan. Nasabi na lamang ng mag-anak at ng mga kaibigan ni Lolo na salamat. Pati yung dalawa sir na kainuman niya, umuwing may karneng dala. Makalipas ang ilang araw noon, kung kailan ginaganap ang tabo, nagkita si Lolo Ilig at si Rodelio na ng aking Lolo Sir Alex ang tungkol doon sa dalawang karneng na hulog sa mesa mula sa ibabaw. Pabirong wika pa nga ng aking Lolo, pulog daw ng langit. Ngumiti lamang sa kanya si Lolo Rodelio habang nakikinig at pabirong sumagot na swerte na yon kasi may nagbigay daw ng pulutan at pagkain sa araw ng birthday niya. Kung nandun lang daw siya, sigurado matutuwa rin siya. Binanggit ng aking lolo na baka aswang ang nagbigay ng karneng yon at sinangayunan naman ng kaibigan niyang si Rodelio. Naayon pa dito, Baka may dumaan na mabuting aswang at nakita silang walang pulutan kung kaya hinulugan ng dalawang piraso. Dagdag na sabi niya, paniguradong mabait umano na uri ng aswang ang nagbigay nun. Pabirong sagot naman ng aking lolo, sana maulit daw ang tagpong yon ngayong araw ng kaarawan ng bunso nilang kapatid. Sa susunod na buwan para makakain naman ng masarap. Oh, ganun ba? Anong pecha pa lang karawan ng kapatid mo? Ngayong pecha uno. Ay eh, malapit na pala. Pero sayang may pupuntahan kami. Hindi ako makakadalo niyan kaibigan. Nako, okay lang. Mabuti nga yun eh kasi wala naman kaming panghanda. Pero tamang tama li. Tabo yan bago ang kaarawan ba? Diba? Bale magkita na lang tayo dito ng umaga. May papadala akong pang ulam-ulam para sa bunso mo. Nako, salamat Rodelio ha. Talagang tatanggapin ko yan. Kakapalan ko na ang aking muka. Sus, eto naman parang hindi kaibigan. Minsan lang ako nagbibigay pare. Kaya tanggapin mo lang. Saludo ako sa mga katulad mo na masipag at mabait sa mga kapatid. So ayun na nga po Sir Alex. Sa araw ng tabu nun, bago ang kaarawan ay nagkita si Lolo Ilik at Lolo Ridelio roon ha, ng umaga. Nagpadala ito ng dalawang pato at isang manok na buhay para ipanghanda sa birthday ng bunsong kapatid ng aking lolo. Pagkauwi niya sir, pagsapit ng tanghali, eh, tuwang-tuwa ang kapatid niya habang nagsalo-salo sa tanghalian dahil may masarap silang ulam. Pagbatak ng dapit hapon, nagpunta naman ang dalawang kaibigan ni Lolo Ilik at naginuman sila ng tuba. Wala ang kaibigan nilang si Lolo Rodelio nun kasi nga may pinuntahan daw ito. Alas sa ispasado na ng gabi nun Sir Alex. Maaga pa kung tutuusin pero madilim na nun. Maliwanag naman ang sikat ng buwan dahil papunta na ng full moon. At habang nagpaparaos ang aking lolo sa tawag ng kalikasan sa likod ng dapog nila, maya maya nun nakarinig siya ng malakas na pagaspas ng pakpak mula sa ibabaw. Dala ng kuryosidad dahil parang napakalaki raw talaga sir ng pakpak. Pumuesto siya sa gilid ng dapog at hinanap kung saan nagmumula yung malaking pagaspas na yon. Di nagtagal. Nanlaki ang mata ng aking lolo kasi ilang sandali na mataan niya ang isang malaking nilalang sa ibabaw. Lumilipad at paikot-ikot tapos parang may tangan ito na kung anong bagay. Sa pagkakalarawan ng aking lolo, Arang tao raw talaga Sir Alex na may pakpak at maihahalin tulad sa isang paniki. Pinagmamasdan niya lang ito habang nagkukubli. Ilang sandali pa, hinulog nito ang dalawang bagay na tangan Sir Alex. Diretsyo sa tabi ng mesa kung saan sila nag-iinuman na magkakaibigan. Halos hindi makapaniwala ang aking lolo sir na nagkatotoo ang sinabi ng kanyang tatay na aswang ang nagbigay ng karne dati. So hayon na nga po, sa nasaksihan ay kagad niyang tinawag ang mga magulang at ipinakita ang karning hinulog. Sinabi niya sa mga ito na nakita niyang aswang pala talaga ang naghuhulog nun sa kanila. Ang ginawa nila sir tulad ng dati, sinuri ang karne at maayos naman po. Walang halong panlilin lang at wala rin pong pangpahawa. So kahit na nakita ni Lolo na aswang ang nagbigay noon, niluto pa rin talaga nila ang karneser Alex Totala. Okay naman po yun, kasi nga nasuri na ng mga magulang nila. Naging palaisipan sa aking Lolo ang mga pangyayaring yun. Hanggang sa sinabi ng mga magulang niya, maaaring kaibigan lang o kakilala ang aswang na nagbibigay noon. Dito na napaisip ang aking lolo Sir Alex at nang balikan niya ang mga pangyayari. Malamang sa malamang ay konektado ang aswang na 'yon kay Rodelio. Ano ba naman kasi? nagkatotoo ang sinabi nito kay lolo sa tabo na sana maulit daw yung bigyan sila ng karne ng baka. E wala namang ibang pinagsabihan ng aking lolo nun kundi ang matalik lang na kaibigan na si Rodelio, di ba? At isa pa, ayon kay lolo kaya raw siguro pangiti-ngiti lang ito sa kanya habang nagkukwento tungkol sa hinulog na karne ay dahil alam niya ang pangyayari na yon. So ang ginawa ng lolo ko Sir Alex, sa mga sumunod na linggo noon, derechahan siyang nagpasalamat sa kaibigan sa karneng binigay nito. Hindi umano nakasagot agad si Rodelio pero maya maya ay ngumiti ito. Naibig sabihin lamang nana tama ang paghihinala ng aking lolo. Hanggang sa kusang umamin ang kaibigan niya sir, na siya nga ang nagbibigay ng karne. Tanggapin na lamang daw ito dahil para yun sa kanila ng pamilya niya, lalo na sa mga bata. Wala naman daw pong halong pang sakit yun ng tao at talagang karne lang ng hayo. Matapos ang araw na yun sir Alex, matapos ang pag-amin, hindi na nagpakita ang kaibigan ni Lolo na si Rodelio. Ilang beses niyang inabangan sa tabo pero ni minsan ay hindi na niya talaga nasilayan. Hindi man lang nalaman kung saan ito nagpunta o lumipa. Naaalala ko pang kwento ng aking Lolo Elixir. Tumanda na lang siya ay hindi na talaga nakita ang matalik na kaibigan. Ang huling naalala niya binatang mukha na rumehestro sa kanyang isipan na minsang dumating sa buhay nila at nagbigay ng magagandang alaala. At yun na po sir ang aking maikling kwento, karneng hulog ng langit, hulog lang pala ng kaibigang aswang. ang mundo nga ating ginagalawan na babalot ng kahiwagaan na tanging ang Diyos lamang ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex. Magandang gabi.